pangit ang mukha mo, pero kung takpan. O, te, ano masasabi mo? Masilaw. Ayan. Ngayon, alam mo na kapag ka nasa camera ka, diba? Nakita mo yung mga celebrity. Kahit na silaw na sa ilaw yun. Para feeling maganda pa rin sila. Bawal kumurap. No, I know. Now you know. O ngayon, feeling celebrity ka. Kunyari ko yung inuunan. Kahit wag na. Kaya wag na. Ay, nako. Sawa na ito mukha ko. Tapos, ang nangyari? Oh, harap dito sa camera. Gano'n kasi pagkaano ko. Hi, friends. Oh, nagtatago. I have 5 fingers. Ibibigay natin to sa best friend ni Aling Osang sa anong bellboard. No, ayan, Wala papay. yung noodles. Kailangan ipakilala sa amin. Kailangan makita namin muna. Pakilala, anong pangalan natin para... Pakilala ka. Tell me about yourself. Panalo. Wala pa rin tatalo sa alas. It's 10 o'clock at night. Inoorasan. Yeah, it's already 10. Bro, ano masabi mo? I'm fine, thank you. Seryoso ka sa ginagawa mo, ha? Pagbaka kami dito. Rosel, hanapan kita ng ano? Ng ibang kulay. Masama sa kanya. Green. Ano, Green Lantern. Baluga, gusto mo. Sigurado ka? Ihahanap natin. Che, ano masabi mo, Che? Wala lang. Sure ka, ha? Dali, ihahanap natin ng ibang kulay. How about red? Ano, may contact tayong, Chekwa. Ano ba? Violet? Red. Kailan tapos na yata na. Si Osang ayaw na ng foreigner eh. Gusto local din eh. Diba, citizenship naman. Anak ng Chekwa yun. Diba? Akala mo di aabot to doon, ha? Maniwala ka, makikita yan. Citizenship naman. Ano, Rosal, ano gusto mo? Australiano, ano? May contact tayo sa Canada, kapatid ko rin, ano? Ang gusto niya, mekus. Mekus. Dali, saan mo gusto? Anong bansa? Dali! Hotdog with barbecue sauce. Alright. Sino nagluto? Sino yung cook? Ito, Jaime. Ayun, ito yung cook namin. Jai, anong gusto mong kulay? Ibibigay ko sa'yo. Walang kailangan ito. Burang ka na daw, kailangan ng ibenta. Sorry, taken na po ako. Taken for granted. Hindi, kasi yung bukas mag-contact na lang doon sa... Alright, this is the fun part. Walang inflator. So, hindi na po to magiging, anong tawag dito? Airbed. Flatbed na. Ayan. Hila dito. So, kanya-kanya ng tulog. So, next time, we need to prepare more tent. Dumating kami dito sa Viewscape Nature Park sa Tanay around 7 PM last night. Gabi na kami dumating, although nag-prepare talaga kami para pumunta rito kasi nga outing na rin ng family and friends at saka para makita yung sea of clouds in the morning. Unfortunately, hindi namin nakita yung sea of clouds kasi madaling araw pa lang nung naramdaman ko na yung simoy ng hangin at saka yung sobrang lakas ng hangin.
pakiramdam mo talaga may tataboy yung yung sea of clouds kasi nga nakikita ko bumababa na yung mga ulap, madaling araw pa lang. And then unfortunately sa sobrang lakas ng hangin, nung umaga na nakita ko wala talagang sea of clouds. That's the most unfortunate thing na nangyari doon sa trip namin. So guys, kung pupunta kayo rito, check the weather first, baka ma-disappoint kayo. Magulo. Ano ba yan? Video. Pambiya, picture lang gusto namin. Basta lang ay guys, at the level. Currently at the 1,000 feet level. How did you know? Sa Google Map ko nakita. Tama pala. Now you know. Now you know. Talaga eh. Right, so ladies and oldies. Kasama yun. Kasama. Okay. So Jai, what's our breakfast for today? This is not for breakfast. And this is for what? Lunch. Oh Lola, Pagod ah. what can you say about the outing? Pagod ah. Pagod. Oh, aling osang. Akala ko ako na yung kanilino na kaganyan-ganyan pa naman. Pagod ah masyado. Ano pong masasabi niyo sa naging karanasan mo ngayong araw na? Ako, ang dami namin pinagkwentuhan. 2 decades ago. Memories bring back. O, diba? Trivia. Ako inalulungkot lang hindi ka nakakapag-picture. Ako nag-carry. Ikaw ate, anong masasabi mo? Wala. Wala! Ang dami mo sinabi kanina ngayon, wala na.